KaPePen, good evening. Welcome back to my YouTube channel, PePen di Sarap. So, our vlog for today is cooking time. Cooking time tayo. Ube halaya is our recipe for today. So, papakita namin sa inyo ang ingredients at paano gumawa ng ube halaya. It's my first time. Di kasi ako gumagawa ng mga ganito. Natripang ko lang. So, there's a reason bakit ako gumagawa nito. There's another recipe for tomorrow. Ang next video ko is, gagamitin ko kasi itong ube halaya dun sa recipe ko. Pagkaluto, the next day. So, kasi gabi na dito, bukas ako gagawa ng isang recipe. Ito yung gagamitin ko. So, ang ingredients natin, ay kasama ko nga pala si Jaden, may pamangkin sa video ito. Tinutulungan niya ako. Tinulungan niya ako maglaga at magbalat nitong ube. This is real o totoong ube. Galing pa to sa Batangas. So, bumili ako mga more than 1 kilo. Tapos, siya yung nagbalat, nag-alis ng balat. Si Jaden yung naglabas na. Kaya tingnan nyo, ukab-ukab. Parang mukha niya. Hindi, joke lang. Makinis yan. At saka, meron tayong 2 can ng Alaska. Evap. 2 can ng condensed. Then, vanilla extract. Yan. Sugar. 1 to 2 cups. Depende sa tamis or sweetness na gusto nyo. Kung matamis kayong tao, then why not 2 cups? Then, 35 grams of butter. Gagamitin natin to later on sa pagluluto. Habang hinahalo. Ito muna, tapos hahaluin natin. So, first, kailangan muna ding yad-yading. Yad-yad muna tayo gamit ang grater. Yad-yadin muna natin itong mga ubing ito. Then, proceed tayo sa next procedure natin. So, tingnan nyo kung paano namin yad-yadin. So, itong ube, magga-gloves ba tayo? Wala kang gloves to. Kasi nagkukulay siya, oh. Kumukulay siya sa anong gloves na ano? Hindi naman niya, ah. Bali mo. So, gagamit tayo ng gloves. Kasi ano siya eh, kumukulay sa kamay. Tulad kanina nag-jet-jet. Nag-alis kami ng balat, kumulay siya. So, yun. So, by the way guys, pag hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo please. Now na. Subscribe na. And then click the bell para updated kayo sa aking mga videos, kalokohan, mga cooking, adventure, ganon. So, umpisa na natin mga KaPePen. Para makita nyo, yan. Nagdili natin. Ow! Nagkakaya tayo mga KaPePen. So, pwede nyo namang gawin is, huwag nyo nang yad-yadin. Ngab-gabi na lang. Hindi, joke ko lang. There's another way. Yung malambot na malambot yung, yun yung sinasabi ko. There's another way para gawin to. Yung sobrang lambot ng niya. Ng pagkaluto nyo dun sa then durugin nyo na lang, piratin nyo. Parang mashed potato. Para hindi na kayo mag-yad-yad. But this recipe is niyad-yad kasi para may makain tayo mga tidbits. Tidbits ng may manguya tayo, hindi yung pang-palong. Pang-sports pa. Hindi lang siya ikaw naman try mo. Baka ma-miss mo yung experience na ito. Ang dulas. Yan.
Mga 1 kilo to. 1 kilo tong nabili ko. More than 1 kilo. Ito matusok. Okay, so natapos na yung pag-yayad namin sa ube. So, the next step is paghahaluin na. Lagyan natin sa isang lalagyan. So, pinong-pino yan, mga KaPePen. Walang dala. Wow! So, ako nagyad-yad. Yung isa nagsali. Ito ako ulit nagsali. Yan. So, all in all is 1 kilo ito, di ba? Di ba? Then, ang sunod, lagyan natin ng... Ay, hindi pa natin ito nabubuksan. Ano ba yan? Kumukhang pagbukas. Oh, wait, no! Tapos mabagal pa sa... Malaki maliit. Malaki. Yes. So, tukan ng evap. Kita nyo. Haluin ko. Dito. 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 Wow. Pangalawa. So, tig-dalawang kan lang yan. Parang halo-halo. Sarap. Dito wala pa. Yun. Ang creamy niya. Ang yummy pa. May dumami na yung oil. Natatakot kasi ako magbukas nito. So, sa asukal, adjust nyo na lang kung para sa inyo is matamis na. Then, huwag nyo lagyan ng 2 cups. 1 cup lang is okay na kasi condensed. Condensed na to, matamis na. May tamis na siya. Alo? Walang bukasan. Nadaya tayo mga KaPePen. Yung isa may bukasan. Isa yung wala. Nilagyan ng bukasan yung kasi ipa-expired niya. Ayaw pang kumabit ng ating pambukas. Ano ba yun? Yan. So, be careful sa pagbukas ng mga ganitong can. Dangerous. Kung natatamisan na nga kayo, pwede nyo ganyan na asukal. But it's meant to be sweet, ang ube halaya. Lagyan natin siya ng asukal. Hindi pa siya matamis. Lagyan lang natin ng konti. Hindi na masyadong yung ano. Tapos tikman natin. Kasi mapatamis masyado. Halo. Masarap to kasi may mga tidbits tayo makakain. Hindi tulad nung pag malambot na malambot yung ube is wala tayong mga nguya. Let me put some here. I don't want to mix my saliva. Slight. A little bit. Ayun naman. Pwede na. Hindi pa matamis? Grabe ka naman. Bunga mo. 1 cup na yan. So,
So, I think para sa akin is 1 cup lang ayat yun. So, sobrang tamis na niya. So, the next step, pumunta na tayo sa kitchen para lutuin ang ating halaya. Mga 30 to 40 minutes na halo yun. Walang tigil. Okay, so first, open the kalan. So, dapat actually non-stick yan. Non-stick pan. So, butter. Natin yung butter. Hinaalang natin yung apoy. Huwag masyadong malakas. O huwag naman yung papatay na. Paisod po. So, lagyan na natin to. So, sana magkasya siya. Katan na po yung nagbibigyan siya talaga. Yan laman, binibidyohan mo pa. Look, bakit pa yellow? It's because of the butter. So, mga 30 to 40 minutes to. Medyo taasan na natin yung apoy. Okay. So, papakita namin sa inyo after paano magiging itsura. Dapat yung medyo smooth na siya. Okay? Hello guys. So, hindi pa siya nakulo. Nakalimutan namin lagyan ng vanilla extract. Kasi lit-lit niya, hindi ko na siya nakita sa gilid. So, lagyan natin siya ng 1 tablespoon. Bango. Yan. 1 tablespoon lang naman. Hindi pa naman huli ang lahat. Kaya meron pang balikan mga ganun. Pwede pa naman. Hindi ba siya ihalo? So, don't forget, vanilla extract. Yan, mga KaPePen. Konti na lang. Yan. Ano na siya? Labnaw na siya. Ay, malabnaw. Malapot na siya. So, wala tong food color. Ang nilagay lang natin kanina is vanilla extract. Yung panghuli. Yung mga pinakita ko lang talaga yung mga nilagay ko. Wala siyang food color. Kasi tunay na ano yan, hindi kamote. Kaya kulay talaga kope. Halo lang kayo ng halo para hindi dumikit. Lalo na sa mga hindi nagamit ng non-stick pan. Kapag yung non-sticky naman, okay lang. Pero still, kailangan nyo pa rin humalo ng humalo. Hati na lang. Siguro mga 10 minutes pa. Mga 30 minutes na ako dito. Para bulka na siya. So, hinihinga po siya. Yan. Mga KaPePen, okay na siya. Sobrang lapot na niya. So, palamigin lang natin siya ng mga ilang minuto bago natin siya isalin. Lapot na siya, mga 40 minutes ako naghalo dito. Perfect! Eto na
na siya, mga KaPePen. Ang ating ubi halaya ala KaPePen. Yan, ito na. Mainit-init pa. So, sinalin ko na siya dito sa ating lalagyan. And then, tomorrow, lalagyan na natin siya sa ating recipe. Bukas ng umaga. So, natikman ko na siya. By the way, yung 1 cup of sugar na nilagay ko is sakto lang. Hindi siya matamis. Hindi kasi ako mahilig sa matamis. Masyado. So, sakto lang siya sa panlasa ko. Mga hindi masyado mahilig sa matamis, then perfect yung recipe. So, I'll just put down all the ingredients that you need in the description. And then, yun. Thank you so much for watching my videos. Please like, share, and don't forget to subscribe. Thank you so much. See you tomorrow. Good night.